Magandang araw at magandang buhay dyan mga ka-herb. This is Archery and welcome back to my YouTube channel. First thing first, maraming salamat mga ka-herb. 10,000 subscribers na tayo. Yeah, maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga susuporta pa lang dyan. Advance. Thank you. Ayan. So sa video ito mga ka-herb, ibabay check natin tong bagong labas na mountain bike. Siyempre, gawa yan ng Tosic. Ito ay ang Tosic Hunter. So, nandito ako ngayon sa Taurus Bike Shop. Dito yan sa Marilao, Bulacan. Ayan. So, bago natin simulan ang bike check mga ka-herb, gusto ko lang magpakilala para sa mga bago lang sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Archery, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, and unboxing. Ayan. So, kung hindi ka pa napag-subscribe, pindutin lang ang subscribe button para updated kayo sa mga panibago nating upload videos. Ayan. So, wala na tayong intro-intro mga ka-herb. Wala pa tayong intro video. Simulan natin ang bike check nitong Tosic Hunter. So, ayan mga ka-herb. So, sisimulan natin ang bike check nitong Tosic Hunter. So, napakaganda ng frame nito mga ka-herb. Gandang-ganda ako sa frame na to. Pero, sisimulan natin ang ating bike check sa kanyang timbang. So, tumitimbang ito ng 15.8 kilograms. So, medyo may kabigatan ito mga ka-herb kasi na 29er ang ating mountain bike. At the same time, build bikes pa ito mga ka-herb. Ayan, oh. So, 15.8 kilograms. At syempre, ang kanyang frame ay size 17. 17 inches ang ating frame na sinukat kaya mula dito. At hanggang nandito. Ayan. At tingnan nyo naman ang kanyang frame. Hindi siya magmumukhang 17 dahil ang ganda ng kanyang tindig. Dahil dito mga ka-herb, nagmukha siyang extra small dahil dun sa kanyang top tube ito. Itong pinaka-triangle nito. Pero mula dito hanggang dito, 17 yan. Kaya lang siya nagmukhang maliit dahil dyan. At the same time, itong head tube niya ay ang haba lang naman ito ay 100 millimeter. So, gandang-ganda ako dahil dito kasi hindi siya ganun kahaba. Bibihira yung frame na nakikita ko na built bikes na ganitong presyo, mababa, budget mill, na maiksi lang yung kanyang top tube. At the same time, kita nyo naman mga ka-herb, tapered ang ating head tube pala mga ka-herb. Top tube tuloy. Nagkamali tayo doon. Ayan, no? Head tube mga ka-herb. Tapos meron siyang logo ng Tosic. Eto, parang H yata yan, pero parang T na parang I. Hindi ko masabi kung ano letter ba yan. Basta yun na yun. At syempre, hindi yan smooth welding mga ka-herb. Marami kasing uod ng pagka-welding. Pero ang ganda ng pintura niya mga ka-herb. Tingnan nyo naman. Light blue. Glossy na two-tone. Blue rito, then may black dito. Yan. Tapos yung mga nakikita mo mga design dyan or decals, mga water decals na. Kagaya nitong Tosic Hunter, tapos meron ditong Tosic, may Hunter na naman dito. Yan, cross-country configuration. So, water decals ito. At ang masasabi ko dito sa frame na ito mga ka-herb, tingnan nyo, ang haba nito, yung dugtungan niya, at the same time, medyo flat pagdating dito. Yan. Pagdating dito naman, medyo naka-curve. Ah, naka-curve, naka-bend. Then, papunta rito. Internal cabling tayo, mga curve. Isa lang. Isa rito. Tapos, dito dumaan yung kable ng preno sa likod. So, external. At, syempre, sa kabila, may bakante rito. So, single yan. At, ready to mingle. Kahit tapos na ang Valentine's, pwedeng humabol dyan. Ayan, no? O, di ba? Tapos, ito yung sinasabi ko, mga curve, na support para dito sa C-tube. Kasi pag hindi yan ilagyan, malamang mabali ito. Yan kasi ang haba nito eh. So yung weight niya, dito lang pupunta. Kaya yan ilagyan. Siyempre may butas yan. Hindi pa rin smooth welding pagdating dito. Pero sa akin, hindi big deal yun. Cosmetics lang naman yun. Aesthetics. Diba? Wala naman dagdag performance yun. Ayan. Made from aluminum. Alloy 6061 ang ating frame. Ayan, ang nakalagay. Tapos, syempre, may lalagyanan dito ng malamig na beer. Maraming uod ang pagkaka-welding dito.
at ang kanyang chainstay at seatstay, ayan, meron yung bridge. Pareha siya na mayroong butas dito. So, lalagyan na niya tayo ng tapalodo. So, kung gusto nyo maglagay. At dito medyo rectangular shape ang ating seatstay na mayroong 60-61 aluminum na water decals. Then dito sa kanyang chainstay may toxic na water decals pa rin. At ito yung kable. So, internal cabling yung isa, dito lumabas yung isa. So, malamang at sa malamang, dito nilalabas yung ipapasok nyo na kable dun sa isang bakanting internal cabling. At meron yan dito yung cable stopper para sa FD, downpull clamp type. Yan. So, yun ang bibilin nyo na FD. Siyempre, meron yang removable or replaceable dropout. Ito. Ito ano to eh, RD hanger yata to or RD protector. Ayan. So para kapag nag-safe lang ka, hindi tatama yung iyong RD, safe na safe. Ah, di ba? Siyempre meron tornilyo andito yan. Ayan. So pwede kang maglagay diyan ng bike rack o yung rear rack dito. Ayan. So palagi ko wala na ako nakalimutan dito sa frame. Dito tayo ngayon sa kanyang suspension fork. Ang suspension fork niya mga ka-erp ay bakal. Baka lang ating lower, baka lang ating arc, baka lang ating crown. So tingnan natin ang ating steerer tube. Since ang ating head tube ay tapered, ang steerer tube niya mga ka-erp ay straight. Straight lang. So ginamitan to ng adapter para mag-fix sa ating head tube na tapered. Siyempre may manual lockout dito. Close open. Sa kabila, meron tayong preload. Ayan o, preload. Buti yung iba may load. Ako walang load. Naka-pre-data lang tayo. Ayan. So, pipihiti mo lang yan. At ang extension niya ay 115 mm ang kanyang haba. So, yun yung travel. At meron tayong rubber indicator dito ng sag para malaman natin kung gaano kalalim ang travel o yung bounce ng ating suspension fork. So, ito sticker lang ito mga curb. Ayan. Alloy 6061. Pero hindi ito alloy. Bakal to mga ka-erp. Ayan, kita naman natin eh. So, tapos dito tayo ngayon sa kanyang hubs. Ang hubs niya ay alloy na shengfu ang tatak. Palagay ko ball bearing type to mga ka-erp. May nakita kasi ako dito. Ito yung pinaka umiipit dun sa ball bearing. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tama ba tayo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So 32 holes. Ang ating hubs na shengfu made from aluminum alloy. Baka lang ating spokes. Aluminum alloy, double wings. Double wings, you know? Double wall na rims na meron ditong silver. Ayan. At ang ating gulong, syempre, compass. Ito yung gulong na hindi ka mawawala. Dahil may compass ka na, may gulong ka pa. Na ang sukat ay 29 by 2.10. Medyo nakikitisan ako dito sa gulong na ito. Ayan, at napakaliliit ng kanyang knobs. So, road na road ang datingan ng ating mountain bike. Ayan, no? So, pero kakapit pa rin yan sa lupa kasi medyo may karamihan yung kanyang knobs. Dito sa likod, ganun pa rin, compass na gulong, 29 by 2.10. Aluminum double wall alloy na rims na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes na aluminum alloy na shengfu ang tatak. Ayan, nakikita niyo ba mga curb? Baka lang ating spokes. Siyempre, naka-quick release yan harap at likod. At dito tayo ngayon sa cogs. Uy, ang smooth ng tunog ng cogs. Ang cogs niya ay Sunshine SZ. Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and 12 speed. Ayan. So, hindi ka mabibitin dito sa ahon. Ayan. Lalakas ka dito dahil naka 11 to 50 teeth. 12 speed. Ang ating toxic hunter. Ayan. At ang ating RD. Ayan. Nakikita nyo naman. Senza RX 12. Ang ganda ng RD niya. Uy, antigas. Promise mga curve. Antigas ng RD niya. Hello. Oh, tapos ang ganda nung ano, cable management ng ating RX12, meron ditong butas oh. So pinagdaanan ng RD. Ayan. So ang ganda ng ating design. Tapos ito alloy, tapos ito yung
high and low na tornilyuhan. Oversize ang ating guide pulley. At oversize din ang ating tension pulley. Parehas yan na plastic. At ang kadena natin ay DYC D12. So 12 speed ang ating kadena. At ang ating crankset, napakasimpleng tingnan. Tosic na square tapered, 170mm ang ating crank arm. O removable chain ring yan, syempre. O BCD 104, 34 teeth. Aluminum alloy 6061 T6 ang ating chainring na narrow wide. So basta naka 1 by ang mountain bike mga ka-erp, narrow wide yan. So square tapered, kung hindi ako nagkakamali mga ka-erp, sealed bearing yan. Para malaman natin, kailangan baklasin yan. Pero sa malamang at sa malamang mga ka-erp, sealed bearing yan. Yan. At dito tayo sa ating seat clamp, made of alloy pa rin yan. Ang ating seat post, made of alloy pa rin, syempre. Ayan, 300mm ang haba. Ayan, na-post tayo din, ano? Tapos, 31.6 ang tawa. Ayan, single bolt na naka-setback. Ang pedal natin ay hard plastic. Mukhang mas matigas pa to sa ulo ko, ah. Ano, diba? Oh, ball bearing type. Meron tayong video na pang-maintain yan. So, tatagal yan. Alagaan nyo lang yan, mga corp. At syempre, ang ating upuan ay tosic. Ang tulis na ito, mga ka-erp. Ingat ka rito, baka ma-jempot ka rito. O, di ba? O, ayan. At malambot ang ating foam na makapal. Ayan. At syempre, meron ditong kanal. Dadalo yung ihi mo dyan. At hiwa dito, singawan ng utot. O, di ba? Tingnan mo yung upuan ng mga ka-erp. Ayan, ganda, nakaangat banda rito. Ino, naka-curve. At dito tayo ngayon. Sa kanyang handlebar, ang handlebar niya mga ka-erp ay bakal. 720mm ang haba na may tatak na to asek. At ating stem ay 80mm. Ito yung kamao stem mga ka-erp, ayan kamao. Hindi yan pwedeng baliktarin. Ang pangit tingnan. At syempre, Gresta ang ating top cap. At dalawa ang ating spacer. At plastic ang ating dust cap. Ito, plastic to. Yan. At dito tayo ngayon sa grip. Ang grip niya mga ka-erp, ang lambot. Double lock. Inside and outside. So, ang dali ng baklasin to. Kasi dilak lang siya. Goma ang ating bar and cover. Siyempre, dito tayo ngayon sa hydraulic brakes. Simmers ang tatak. Ayan, oh, ang haba. Three finger. Ang ating lever. Yan. At ang ating shifter. Tingnan natin ang ating shifter. Yun. Push and pull. Push and pull siya mga ka-erp. Ayan o. Push and pull. Tingnan natin. Uy, pwede siya. Pwede. Pwedeng push, pwedeng pull. Dito, push. So, ang ganda ng ating shifter. Siyempre, gawa yan ng sensa. Dito sa kabila, wala kang makikita dahil naka 1 by lang yan. Huwag kang maghanap ng wala. Baka iwang ka niyan. No? Di ba? O, dito tayo ngayon. Sa kanyang caliper. Siyempre, simmers pa rin yan. Ayan. Ito yata yung... Ah, hindi mga ka-erp. So, kailangan mong baklasin yung buong caliper para makuha mo yung brake pad. Ayan. May mga caliper kasi na madaling kunin itong brake pad eh. Naka-IS mount yan, mga ka-erp. Simmers, ang ganda oh. Siyempre, dito sa kabila, malamang at sa malamang, naka-post mount tayo kasi aluminum ang ating frame. So, ang ganda ng itsura nito. Napakadali oh. Napakadaling maglinis ng ating caliper. Ang ganda ng ano dito mga ka-erp. Yung frame natin oh. May design. At ang ating rotor knight ang tatak. 160mm. Siyempre, ganun din sa kabila. Nakalimutan ko. 160mm din yan. At siyempre, ito yung ating kabila ng ating crank arm. Tosic. Ayan. Tosic square tapered. So, palagay ko wala na ako nakalimutan mga ka-erp. Sulya pa nuli natin itong apagandang Tosic Hunter 29er. Thumbs up tayo rito, panalo. So ayan mga ka-erp, ang ating bike check video ng Tosic Hunter. Ayan, so sa mga maghahanap ng budget MTB dyan, so ito ang may re-recommend ko sa inyo. As of this day na February 25 yata ngayon. So napakamura na ito mga ka-erp. 27.5 at 29 same price dito sa Taurus Bike Shop. So 11,000
500 pesos. Kita nyo naman, naka 12 speed. 1x12 na naka-hydraulic disc brake. Ayan. So hanggang dito na lang, maraming salamat mga ka-Herb. So kung hindi pa nakapag-subscribe, pindutin lang yung subscribe button. Maraming salamat. Road to 11,000 na tayo. Maraming salamat sa inyo. Ilalagay ko sa description ang contact number ng Taurus Bike Shop para sa mga gusto mag-avail ng napakagandang Tosic Hunter. Ayan. So maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.